Ito na guys yung ginawa natin kagabi. Ayan. Blueberry siya. At saka strawberry. Cheesecake siya. Ano siya, so safe tayo sa sa sugar level natin kasi gumamit ako ng mga ng ibang sweetener na na healthy sa diet natin. So ayan. Hello mga palangga, may dinner tayo ngayon. Alis muna ako. Pupunta tayo ng saan ba yung dinner na yun? Sa mall yata, libre na naman guys, So pupunta tayo, nilibre ako ng anak ko ng dinner, So puntahan ko sila ngayon. Hay. Sige. Kita-kits tayo mamaya, doon sa mall. Ito yung nabili ko na na medyas na mura lang siya. Ayan. Six PM daw yung dinner natin guys. Malapit na mag 6. Nandito pa rin ako. Ay tayo ng jeepney. Grabe ang traffic guys. Ayan daming sasakyan. Tapos sasakay pa ako ng isang jeep. Kita? Bali siya ang available naman. Hi guys! Merry Christmas sa inyong lahat, sana next year mas mabuti ang ating year, tapos mga walang sakit, ganun. Yung TV ko, nandyan. Tapos yung may mga gamu-gamu dyan sa likod, Nagpre-prepare tayo ng ating dinner. Christmas dinner, kasama ko ang mga anak ko kaso may pinuntahan pa sila. So, tayo lang muna dito, darating sila mamaya.
nagsiset ako ng table no, konting salo-salo. Tapos yung mga food, mga bigay-bigay ba guys, no? Mga bigay-bigay. So, maraming blessings na dumarating. So, maraming nagbibigay. So, salamat sa mga nagbibigay. Ito pala yung ating food ngayon, no? Ito, may nagbigay nito. Salamat. Ito din ang spaghetti. Bigay din ito. Ito, ang simple lang na ham, no? Binili ko. Tapos, nagbili lang ako ng ganito, ng manok at saka etc. Tapos, ito guys, bigay ni Madam. Yan ang landlady natin. Yan, binigay niya yan, no? Tapos ito, Balenciana. Ayan, bigay din yan. Tapos ayan, lang ako guys, no? Nagkalo-kalo. Sa Ilonggo kalo-kalo, ang mga tira-tirang kanin. So, sayang pag mo. So, ni-recycle ko, no? Kalo-kalo, no? Tapos ito, may candle pa din tayo. May Christmas candle, hindi ko pa nasindihan. Tapos ito lang yung last year natin na Christmas candle. Ito yung inilawan ko. Pero mamaya, itong binigay sa akin na ito, iilawan natin mamaya, ha? Mabango ito guys, no? So, yun lang ang ating, munting salo-salo. Actually, may ginawa ako na, na blueberry cheesecake. Hindi ko pa nalagay. Nandun pa sa ref kasi wala pa sila. Saka may salad din na binigay sa atin, no? So, yun lang. Ito na guys, yung ginawa natin kagabi. Ayan! Blueberry siya. At saka strawberry. Cheesecake siya. So safe tayo sa sa sugar level natin kasi gumamit ako ng mga ng ibang sweetener na na healthy sa diet natin. So ayan. Merry Christmas.